Star. Kung picture ka... Ma'am, ano reaction mo kay karon mo buksan na ning daily bridge gani? Ha? Ano imo reaction? Nga. Na mabuksan na ni makaging mga salakyan karon? Ano, sadya, ay mabuksan na rin ay, sabay kung tabok-tabok, kasi alam mo kung paano higadali ko, tapos ba't na mag-eskwela? Di ka giskwela Sa Sagrado. sa Iloilo. Ah. Oo. Ti pila ka oras ang biyahe mo kung normal nga nagasakay ka? Normal na nagasakay, mga 1 to 30 minutes. Oo. Ti kung muni nga nagatabok-tabok ka, Gahimo nga 2 hours. 2 hours oo. Kadali sa klase. So at least nalipay ka nga buksan na dire. Ha. Okay. Ano ang imong ngalan? Julian Vale. Julian Vale. Vale.